Kami talaga mag-vlog ngayon, pero tingnan nyo naman yung yung view. Ano? Ayan. Yan yung view, oh. Ang ganda. Tapos, clear ang skies. Medyo foggy. But, so nice. Guys, tignan nyo ang suot ni Kat. Ang suot ko. Tapos ang suot ni Kuya. Parang summer. Tignan nyo yung sky. Sky is pink. And then the leaves are nice fall color. Si Kat, ayan oh. Parang sky yung scarf niya. Very nice. Wow. Bakit sa camera blue pero sa real life pink? Sa real life No? Hindi po blue ang sky namin dito no ngayon. Sa kasalukuyan na binivideo ko, pink siya. Anyways, sige, lakad muna kami pa uwi. Ay, ang ganda oh. Alin? Ay, wow! Lakad tayo dyan. Ganda. May isang puno dito na super nice. Super bright yung color niya. Pag nandun na tayo, bibidyohan ko. Wait lang. Yan. Yung tree na yan. Look. Ang ganda ng color niya. In real life. In real life, kasi may mga red siya. Pero in the camera, there's only Yellow. orange. Hey. Ayan, no. Ganda, no? Okay. Wow. This is one thing that I really like about Vancouver. Malalaki ang trees dito. Because in Calgary, it's so small. Okay, we're gonna keep walking. Peanut M&M's pampadala. Ayan, $15 lang. Ang dami, no? Oo. Maganda Please, pala pwede mo pumunta. maripack to sa Pilipinas. Sure, maganda pumunta ng Costco pag pag Ayan. Alam niyo yung kasama Wednesday ko, night. Anthony, kung nanonood ka, maraming salamat. Naubos mo yan? Huh? Hindi. Kumukuha lang ako pag kumukuha siya. Ah. Uy, parang masarap to. Chocolate pistachios. Sarap. Yeah. Ano? 15. Sige nga. Try nga natin to. Ako na lang magbabayad nito. Ayan, try daw namin tong organic keto snaps na chocolate bars. They have almond butter, Yeah. but so... I don't like almond butter. Ayan. Ano pang meron dyan? I don't know. Actually, we were only here because we want to buy chicken, yung roasted chicken nila. So, yeah. Yeah. Haichu is $9.49. Is $9.99. Yung mga gusto ni Kat, yung mga chewy na ganyan. I'm not really big on candy. Masarap to. I don't know. I like the other one that we bought. Alin? Yung, yung pang kids. Ah, yun. Sige, yun na lang. Yun na lang babaonin ko. Eto. This one is really good. This is Carmela's favorite, Moyer's favorite. We all like it. No? Yeah. So good. It's This one is 60 pouches na siya, tapos $15 lang. So, true. It's so good. You still want to buy this one? yeah. Okay. Alright, let's go get our chicken na lang. Yeah, let's go. Tingnan yung trash can, $1.99. Kasi siya. May sensor. Custom dito. tape liner. Yeah. Alam niyo, gusto ko to. Gusto kong bilhin to, yung kitchen sink something workstation kasi tingnan siya. mo. Ayan. Tapos, kung gusto niyo mag-drain ng anything kung may mga food pwede dyan, and then ako-fold yun, nagiging ganito siya. Nagiging ganyan siya. Basta nabubuksan yan siya. Nagiging ganito. Parang drying rack.
Tama Yeah. ba? Ayun, oh. Drying rack. Yeah. Drying rack. So, it saves space. Yeah, and it's only $2.39. Oh, it's on sale. I know, I like it. Pero, Yeah. not practical for us to buy right now. Because we don't have a house. Yeah, we're What just the heck? renting. Meron din sila mga ganito dito. $12. Ay, 13. Yeah, $13. Guys, dahil ewan ko sa It's ibang, nice actually. ewan ko It's kung sa really ibang nice. provinces meron ba silang Uniqlo. Pero yung Uniqlo kasi meron silang mga heat tech. Parang ganito din. Pero, Magaling yung heattech. ha? Magaling yung heattech. So, dito mas mura kasi yung heat tech sa Uniqlo. It's $30. True. Ito mga panregalo sa Christmas. Oh. Tingnan nyo. Yung Mario Kart 49. Gift ni Santa Claus. $7.49 na lang ang cheese dito. Oh, wow. So mura. Sa kung sa Lukuyan ay nandito kami nag-iintay ng free taste. Gustuhan mo? Whole wheat. Oh, very good. Cornstarch, $4.99. Tingnan nyo. Philippine mangoes, $14.99. May advent calendar din ng mga aso. $24. Oo, sana si Charlie may ganyan din. Pero si Charlie kasi yung aso ko sa Calgary, puro siya allergy sa everything. So, she cannot eat anything. She can only eat like weird meats like kangaroo meat. Medyo mamahalin yung aso ko na yun. Okay, pupunta na tayo ngayon dun sa may chicken. Mag-ikot-ikot lang tayo ng slide. Ay, maghihintay tayo. Free taste number 2. Steak here. Ayun, 29 to 30 range. Oxtail, $45 around that price. This one, pang sinigang, $29. Short ribs, but $65. Kahit naghihintay siya ng ngayon, ng chicken. Sabi nila 15 minutes pa daw. Ayan siya. This one is pretty good. 15. This big one is $25. There's even $22. It's pretty good. Everybody's waiting for the chicken. Okay. Yeah, everybody's gonna run for the chicken when it comes out. Well, to be fair, the chicken tastes really good at Costco and it's also only $8, so it makes sense, you know? And then it's already a cooked dinner, so it's easy. But all of these people are waiting for the chicken. Check na ni ate yung temperature ng chicken, if it's cooked or not. And then if it's cooked, she's gonna start to pack it up. Ayan, tapos na tayo sa loob. We only bought 3 things for $36. Usually ganun naman talaga, no? But Pero, kasi kung iisipin mo kung sa Costco ka mamimili, bulk na. bulk na siya. So, yung $36, okay na siya. Pero kung
sasabihin nyo marami kayong bibiliin, and then sa tingin nyo gagamitin nyo lang naman for a week or ano, yung hindi pang stock, hindi siya option ng Costco. Pero dito kasi bumili kami ng chicken na $7, pwede namin pangbaon na din. And then bumili kami nito kasi dadalhin ko sa work to, so maramihan. And then bumili kami ng snack for work, so pang maramihan siya. So kaya dito kami bumili. Yeah. But anyways, nadaan lang talaga kami dito. Kaya iiwasan nyo rin ang Costco kasi mapapabili talaga kayo. Magdadrive muna ako mga guys kasi wala pa tayong rice sa bahay. So, Ano yung ano nito? ano yan? Ay, nandito na lang. Nasa bahay na kami guys. Uy! Sa bahay na kami. Nagsasaing pa sikat. Sabihin Kaya, ano ngayon? Nasa bahay na kayo? oh, bakit? Kasi nanonood kayo. Nag-ano na sikat ng rice. Nagpre-prepare siya ng rice. Alam niyo ba, kagabi, nagtimpla sikat ng hot chocolate, tapos hindi naman, ininom. Ano ba yan? My godness. Kasi pinoprove ko lang sa'yo na okay lang yan. Bakit galit? Anyways, kamusta ang mga araw niyo? Sige, sagot kayo. Hindi ko maririnig. Ano? Hindi ko maririnig. Nabulol? Ay. Well, for us, tomorrow is, Thursday. Probably not Thursday when you watch this. Pero yeah, Thursday na bukas sa amin. Tapos Friday na, and wala kaming plans this weekend, which is nice. Ay, pupunta lang kami kay Sam ng Saturday kasi birthday niya. Happy birthday, Sam. Birthday, Sammy. For all of the things that you've given us, I think your friendship is our favorite. And I hope that forever you will be super nice to us, and in return we will also be super nice to you. But anyways, yun lang naman. Wala naman kami masyadong plano ngayon. Maingay ba yung tubig? Siguro. Alam nyo, maraming nagsasabi na bumili daw kami ng mic. Actually, yung nagsasabi lang sa amin noon kami sa isa't isa, bili kaya tayo ng mic. Kaso lang kasi, who knows kung hanggang kailan kami mag-vlog. Kaya, hindi pa namin sure kung investment is good. So, siguro hindi na muna. Hindi na muna ngayon. But, Oo. of Unless course, naman kung may, may kind-hearted person out there. Ay, hindi naman. Pero gusto lang kasi namin malaman if worth it ba para sa amin. Like ngayon. True. Kasi maingay naman yung bunganga ni Kat. Kasi ngayon, like hindi namin alam. Maraming nanonood sa amin. Marami kaming viewers na pwedeng mapanood yung mga vlog namin if, nagbabalak sila pumunta dito sa Canada or sa Vancouver. At least may guide sila, nakakatulong kami. And also for our memories. But mainly, nagdadalawang isip kami if bibili kami or hindi. Because first, Kung for memories lang naman, bakit namin kailangan na mic? yeah. Also, and second, Pero alam nyo kasi, may mga times din na we do things like yung in-interview namin yung friend ni Kat na si Ate Nanette at saka yung husband niya. Yung vlog na yun, medyo tahimik yung audio ng nila. Kaya mahirap lang siyang pakinggan. Hindi naman sa hindi siya napapakinggan or hindi clear. Medyo parang if it's in pictures, medyo blurry lang siya. And then I think like we aspire to do more of those just to show like other Filipinos out there na we can all do it. We can. It's not even like moving to Canada or anything. It's just we can all do anything, and
It doesn't matter if you're from somewhere or Filipino or newcomer or anything. We can all strive to be the best versions of ourselves. True. Diba? Pero anyways, comment down below kung gusto nyo kami bilhan ng mic. Sila ang bibili naman? I'm just joking. I'm just joking. Siguro kung bibili kami pag tutuunan namin ng... Is that right? Is that good Tagalog? I mean, tutuunan? Pagtutunan? No, like we're gonna save up for it, is what I mean. Pag-iipunan? Pagtutuunan ng pansin, di ba? So, Like, give attention? Yeah, like pagtutuunan ng pera. So, like, proper pera na iipunin. Or in short, kung may budget na kami. Ganon na lang yun. Yeah. Anyways, yun lang siguro for this vlog kasi wala naman kaming ganap ngayon. And kung napapansin nyo, lagi kaming nagsha-shopping. Hindi naman kami talaga laging nagsha-shopping. That's maybe one day out of the week na nag-grocery shopping kami or nagbibisita kami sa mga grocery stores. That's true. Most of the days, we're working, we're just hanging out here or hanging out with friends and yeah. But anyways, don't concern yourself with that. Just enjoy our vlogs. But anyways, yeah, that's it. Sige, bye. See you next time. Thank you guys. Bye.